1 din? Yes po ma'am. Dalawa, 119. Yes po ma'am. Ito na. Grapes po. Wala grapes po. Dito ka naman sa mura dito. Ay, naku. Kapiray pa naman. Kapiray yung also. Masalo ka itong fit mo lang. Ay, nakaguri. Uri kayo. Yan ang big sale ka rin of coffee. Parang maliit lang na. Coffee ko? Oo. Wala ka naging tangkil.
Pisas na rin yan kasi yung kapal niya.